Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:15 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Justin Dizon po, boses muna, maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Welcome ho sa CLTV 36 News Stream. Kumusta kayo mga kabalen? Na-miss ko ho kayo at isang linggo tayong nawala dito sa ating programa. Gawa ng meron tayong ibang pinagkaabalahan for the last week. I was out of the office. So, kumusta ho kayo mga kabalen? Kumusta? Alam natin maraming nangyayari sa ating paligid. Nandiyan ho itong bagyong Nando na ating binabantayan. Hinihintay ko lamang yung go signal. At kung formal na nga nagsimula itong ating programa sa television, dahil ito po napapanood din sa television. At ito ho mga kabalen, silipin muna natin yung sitwasyon ho ng trapiko sa North Luzon Expressway bago natin puntahan ito hong latest naman na update ng DOST Pag-asa kaugnay nga dito ho sa bagyong Nando. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
Ito mga kabalin ang sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway dyan ho sa may Balintawak Toll Plaza papunta ng Metro Manila ay may pila na ho ng mga sasakyan at mabagal na yung usad ng mga sasakyan kung kayo po ay southbound patungong Metro Manila. Asahan ho ninyo yung pagbabagal ng daloy ng trapiko pagdating nyo ng area ng Balintawak. Diyan ho sa Mapulang Lupa, Valenzuela, magkabilang linya, maayos naman ang sitwasyon, maluwag ang kalsada, fast moving yung mga sasakyan. Ingat ho, mabasa yung dalan, matalusad po. Pakakalala kayong dalan, ako po tututok. Oo, dahil nung Sabado, napanood ho ninyo yung balita, yung aking live report. At ako'y mga kabalan, pauwi na lamang ako. Galing ho ng airport, nakasakay ako ng bus. Mabuti na lamang at walang nasaktan doon ho sa mga walang grabing nasaktan kasi meron ho kami may mga nasaktan doon sa sakay naming sa bus pero mga mga nabugbog ganyan. Wala ho yung talagang malala na nagkasugat o tinakbo sa ospital pagamutan. Wala ho kahit yung driver ng dalawang SUV na nasira ay ang sabi nung nakausap ko rin po ay yung tumama lang yung tuhod, masakit lang yung tuhod nila, but nothing serious sabi nila. So okay naman sila. And ganyan ho pag madulas yung kalsada. Kaya iwasang tumutok mga kabalen upang sa gayon ligtas tayo sa ating biyahe. Pasasaan pa't makakarating din, di ba? At dito ho tayo sa may kawayan Bulacan, magkabilang linya, maluwag din naman, light traffic. Ganyan din ho sa may Bocaue Toll Plaza. Dito ho sa Candaba Viaduct, kung makikita ninyo, talagang may malakas na pag-ulan dyan. Basang-basa talaga, pati yung camera. Ingat ho sa mga babiyahe. And speaking of pag-ulan, ito, huwag na nating patagalin. Silipin natin itong forecast ng Pag-asa. Ito ho mga kabalin, yung latest forecast. Itong kanina 9 a.m. ay prinisenta ho ito ng ating Weather Bureau. Panoorin ho natin upang maging updated tayo kung anong magiging galaw dito pong Super Typhoon Nando. Dear Chris Perez. Magandang araw po sa kanilang lahat. Narito yung nilalaman ng latest tropical cyclone bulletin natin na ipinalabas nga natin kaninang alas 8 ng umaga. So para sa kalaman po ng lahat, dahil nga patuloy na lumalapit at posibleng tumawid ng dulong Ilagang Luzon, ay every 3 hours po ang issuance natin ng ating tropical cyclone bulletin. So makikita natin na nakikita na yung bagyong Sinando ng ating Apari Doppler radar. At makikita nga natin na talagang yung mata nito ay very visible. Yung mga kaulapan tumatama na sa ilang bahagi nga ng Northern Luzon. Samantala sa latest satellite image animation natin, makikita naman po natin na ito nga, hindi lamang Northern Luzon kundi maging sa ilang bahagi ng Central and Southern Luzon ay talagang posibleng ramdam na yung epekto ng super typhoon na si Nando. At kanina ng alas 8 ng umaga, ito ay tinatayang nasa layong 180 kilometers ang layo, silangan ng Calayan, Cagayan. Taglay ng super typhoon na si Nando, ang lakas ng hangin, aabot hanggang 215 kilometers per hour malapit sa gitna nito. Ang pagbugso, aabot naman ng 265 kilometers per hour. Sa kasalukuyan, kumikilos ito pakanluran sa bilis naman na 20 kilometers per hour. So pansinin natin, ilang araw na rin tayo nagbibigay babala. Halos same scenario yung inaasahan natin na nakararaming bahagi ng Northern Central Zone, posibleng maapektuhan. At ganun din po, yung binabantayan nating pinag-iba yung habagat, nakaka-apekto pa rin sa kanlurang bahagi ng gitna at ng katimugang Luzon, ng Kabisayan, ilang bahagi ng Mindanao at including sa Metro Manila. So ano po ba yung inaasahan natin na senaryo? Kung inyo pong nasubaybayan yung mga previous tropical cyclone bulletin natin, ay halos ganito pa rin yung pinakikitang projection. Simula po nung kauna-una nating tropical cyclone bulletin hanggang sa mga oras na ito, ang inaasahan talaga natin na posibleng tawirin ng mata ng super typhoon na Nando ay itong Babuyan Island. So ngayon ngang hapon, kung makikita po natin posibleng nakatawid na ng Babuyan Island at bukas ng umaga po, inaasahan natin itong nakalabas na ng ating area of responsibility. Pero pansinin din po natin yung area of probability na nagpapakita ng mga posibleng pagkilos ng mata ng super typhoon Nando
within the forecast period. Makikita po natin na either dito sa may bandang Babuyan or dito mas malapit sa Batanes or medyo malapit dito sa northern coast ng Ilocos and Cagayan, itong magiging posibleng pagkilos ng sentro ng super typhoon nga na si Nando. Samantala sa ating extended forecast period sa darating na Miyerkules, inaasahan natin na malayo na talaga ito sa northwestern boundary ng PAR at possibly nasa coast na ng southern part ng China at sa darating naman na Huwebes ay posibleng naglandfall na nga dito sa may bandang southern part of China. So sa ngayon po, yung projection natin ngayong araw, posibleng ang tumama itong Sinando dito sa may bandang Babuyan Island. So not only yung sentro ang dapat paghandaan, kundi maging yung basically yung lawak ng bagyo na makikita po natin kung gaano kalawak ay meron tayong mga nakataas na tropical cyclone wind signals. So dito po sa slide na ito makikita natin, although napaka-faint, pero yung naka-highlight po ng purple na kulay ay ito po, yung ilang bahagi ng Babuyan Island ay meron tayong signal number 5. Pag meron tayong wind signal number 5, ang lakas ng hangin, posibleng more than 185 kilometers per hour in 12 hours or less ay posibleng maranasan dito. Samantala, meron tayong wind signal number 4 naman dito sa mga lugar na naka-highlight ng pula. Ito po yung southeastern portion ng Batanes, sa natitirang bahagi ng Babuyan Island, sa northeastern at saka northwestern portion ng mainland Cagayan, at saka yung northernmost portion ng Ilocos Norte. Ang lakas naman ng hangin dito, posibleng umabot mula 118 hanggang 184 kilometers per hour. Samantala sa mga areas na naka-highlight naman po ng orange, ito yung mga lugar may tropical cyclone wind signal number 3. Ito po yung natitirang bahagi ng Batanes, ganun din itong northern central portion ng mainland Cagayan, itong northern central portion ng Apayao, at saka northern at saka central portion ng Ilocos Norte. Pag wind signal number 3 naman, posibleng ang lakas ng hangin na maramdaman ay mula 89 hanggang 117 kilometers per hour. Yung naka-highlight naman po ng yellow, ito yung mga lugar na sa ngayon ay merong tropical cyclone wind signal number 2. Ang natitirang bahagi ng Cagayan, buong lalawigan ng Isabela, natitirang bahagi ng Apayao, ang lalawigan ng Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Benguet, itong northeastern portion ng Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Ilocos Norte, ang buong lalawigan ng Ilocos Sur, at yung northern portion ng La Union. Pag may wind signal number 2 naman, ang lakas na hangin na posibleng maranasan sa lugar ay aabot mula 62 hanggang 88 kilometers per hour. Samantala, yung naka-highlight naman po ng light blue, yan yung mga lugar na may sa kasalukuyan nakataas ang tropical cyclone wind signal number 1. Ito po ang lalawigan ng Quirino, natitirang bahagi ng Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Benguet at La Union. Wind signal number 1 din sa lalawigan ng Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, sa Bulacan, sa Tarlac, Pampanga, Zambales, sa northern portion ng Quezon kasama ang Pulilo Island. Kapag may wind signal number 1, ang lakas na hangin na posibleng maranasan ay mula 39 hanggang 61 kilometers per hour. So, pag meron tayong nakataas na wind signal, ibig sabihin may kaakibat itong lakas ng hangin na posibleng maranasan sa inyong mga lugar. Ano yung posibleng impact nito sa inyong lugar? Lalong-lalo na dito sa may signal number 5, 4, 3. So, yung lakas ng hangin, pwedeng makasira ng iba't ibang uri ng struktura, pwedeng makapagpatumba ng iba't ibang uri ng pananim, pwede rin pong magdulot ng maalon hanggang sa napakalong karagatan sa mga baybaying dagat, at pwede rin makapagpatumba ng mga billboards, poste ng kuryente. So as much as possible sa mga kababayan po natin na may nakatira sa mga lugar may tropical cyclone wind signals, manatili sa loob ng bahay, and ilang araw na rin tayo nagbibigay ng babala, so hopefully makapag-store na rin po sila ng necessities at nakipag-coordinate and cooperate na rin with their local government at saka local DRR officials. Samantala, silipin naman natin ano yung inaasahang pag-ulan in terms of paparating na bagyong Super Typhoon Nando at yung pinag-ibayang habagat. So sa araw na ito, asahan po natin more than 200 millimeters of rain, pwedeng bumagsak dito sa mga lalawigan ng Batanes, Cagayan, Apayao, Abra, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Samantala, around 100 to 200 millimeters of rain, lalawigan ng Kalinga at Isabela, 50 to 100 millimeters of rain naman halos sa natitirang bahagi ng Northern Luzon at sa nakararaming bahagi po ng Central Luzon. In terms of epekto ng habagat ngayong araw, meron tayong inaasahan ng mga pag-ulan dito nga sa lalawigan or sa Metro Manila, sa mga karatig lalawigan ng Rizal,
Laguna, Cavite, Batangas, sa Mindoro provinces at sa Palawan, ganun din sa may bandang Bataan. So ngayong araw na ito, ang pinaka-critical, inaasahan nating maraming buhos ng ulan ay nandito sa Northern Luzon at ilang bahagi po ng Central Luzon. Dapat maging alerto din po tayo sa mga posibleng pagbaha, lalong-lalo sa low-lying areas, sa mga lugar na malapit po sa tabing ilog dahil pwedeng tumaas ang level ng tubig dahil sa continuous na ulan sa inyong lugar, or yung outflow mula sa mga karatig lalawigan ng ilog ay pupunta sa inyong lugar. Pagguho ng lupa, iba yung pag-iingat din po sa mga kababayan nating nakatira malapit sa mga paanan ng bundok, lalong-lalo na kung ilang araw na pong umuulan doon at may tendency kasing lumambot yung bahaging kalupaan at any additional rainfall today or tomorrow ay posibleng magresulta sa mga pagguho ng lupa. Samantala, bukas naman yung inaasahan natin pag-ulan, meron pa rin dito sa ilang lalawigan ng Northern and Central Luzon dahil nga sa bagyong si Super Typhoon Nando. At yung habagat naman, meron pa rin tayong inaasahan na around 50 to 100 millimeters, Metro Manila, Bataan, and Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, and Palawan. At sa darating naman na Miyerkules, yung mga pag-ulan, dahil nakita natin sa forecast track, malayo na talaga ang bagyong si Super Typhoon Nando sa ating boundary, yung northwestern boundary ng PAR, yung habagat na lamang inaasahan natin magpaulan, Pangasinan, Zambales, Bataan, at Occidental Mindoro. Ang mga warning po regarding sa mga posibleng ulan na mararanasan natin ay nakapaloob sa ating weather advisory. Ngayon, yung pinag-ibayong habagat, bukod po sa lugar na may wind signal na makakaranas talaga ng napakalakas na hangin, yung pinag-ibayong habagat, magdudulot din ng mga paminsan-minsang pagbugso ng hangin, no? Lalong-lalo sa mga coastal at saka matataas na lugar dito sa Metro Manila ngayong araw. Sa ilang bahagi ng Central Luzon na walang wind signal, sa buong Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Zamboanga Peninsula, BIRMM, Soxargen at Davao Region. Samantala, darating naman ng Martes, may mga pagbugso pa rin ng hangin occasionally because of pinag-ibayong habagat, Metro Manila, sa mga bahagi pa rin ng Central Luzon na walang signal or wind signal. By tomorrow, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Zamboanga Peninsula at Dinagat Island. Sa darating naman ng Miyerkules, mga paminsan-minsang pagbugso ng hangin dahil sa habagat, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, sa Cagayan Valley, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, at Panay Island. Ngayon, yung pinag-ibayong habagat, magdudulot ng moderate occasionally strong winds, yung mga epekto sa landmass at sa mga coastal waters po ng mga nabanggit nating lalawigan ay pwedeng maging maalon. So iba yung pag-iingat sa mga kababayan natin, and as much as possible, dun sa mga lugar may wind signal, ay wala na talagang papalaot anumang uri ng sasakyang pandagat. Palipasin po muna natin yung pagdaan ng bagyo. At dahil nga dito, binanggit natin, basically yung mga karagatan sa paligid ng Northern Central Zone, may gale warning tayo, or yung babala sa mga matataas na pag-alon, dahil nga sa paparating na bagyo, posibleng mula 2.8 meters hanggang 14 meters ang taas ng pag-alon, lalong-lalo sa dulong Hilagang Luzon. So talagang as much as possible, wala na pong papalaot. Iwasan na po natin. Palagpasin po natin yung bagyo. Babala naman ng storm surge o daluyong sa mga coastal areas na posibleng tawirin ng sentro or ng bagyong si Super Typhoon na si Nando. Dito po sa may bandang Batanes and Babuyan Group, posibleng umabot ng around 3 meters ang pagtaas ng alon or daluyong sa mga coastal areas. 2 meters naman dito sa silangang bahagi or coastal waters ng Cagayan at sa western section ng Ilocos Norte, around 1 meters naman, 1 to 2 meters dito sa may bandang Ilocos Sur. So sa mga kababayan natin, not only dun sa mga kababayan sa inland areas, kundi maging sa mga coastal region, hopefully by the time na napapanood natin sa mga oras na ito ay nakalikas na sila into higher grounds, itali yung kanilang mga bangka sa kayang pandagat para maiwasan na tangay nito ng matataas na pag-alon. So dahil sa papalapit na bagyo, patuloy ang paalala po ng DOST Pag-asa na makinig, mag-monitor sa latest update regarding Super Typhoon Nando. Lalong-lalo ngayon, every 3 hours na po yung updating natin. Magkaroon ng community and family plan. Ibig sabihin, patuloy tayong makipag-ugnayan sa ating local community, local government officials, units, local disaster risk reduction managing officers para sa patuloy na mga gawaing pangkaligtasan.
Hopefully, nakahanda na po yung ating emergency kit dahil ilang araw na rin po tayo nagbibigay babala ukol sa papalapit nga ng bagyong Super Typhoon Nando. At hopefully, nakalikas na po sa mga itinaktang evacuation center ng ating mga local government units. Samantala, dito naman sa labas ng ating air responsibility, just an additional, may minomonitor po tayong low pressure area. At wala pa itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa at nasa layong 1,560 kilometers silangan pa ng northeastern Mindanao. So, continuous monitoring din tayo dito at ang pagtaya po natin, posibleng bukas pumasok ng PAR and we're not ruling out the possibility na sa mga susunod na araw ay mag-develop din to into a tropical cyclone. So, pati po yung update natin dyan ay patuloy nang i-monitor ng ating mga kababayan. So, yan po muna latest tungkol sa bagyong Super Typhoon Nando sa habagat. Ang susunod nating tropical cyclone bulletin ay mamaya naman pong alas 11 ng umaga. Salamat po Sir Chris Perez, ang ating duty forecaster mula sa Weather Division. At ngayon naman para sa update sa ating major river basins at dam. Bayan. Punta naman po tayo sa kalagayan ng ating mga minomonitor na dams at mga kailugan. As of 8 a.m. po, unahin po muna natin yung Angat, Ipo, and Lamesa. So yung Angat po is located sa Norsagaray, Bulacan, which is yung upstream portion ng Angat River Basin. So currently, ang level ng Angat is 204.16 meters. May pagtaas ito ng 0.22 meters. So in case na ma-reach po ng Angat Dam yung kanyang normal high water level, kailangan niya po ng at least 190 millimeters of estimated rainfall sa basin. So medyo malayo pa naman po yun sa ngayon. And then ang Ipo Dam naman po, which is downstream, directly downstream po ng Angat River Basin, is located sa Norsagaray, Bulacan. Present elevation po niya is 101.03. May pagtaas po ito na 0.36 meters. Ang Ipo Dam po is wala po siyang kakayanan mag-store ng water kung sakali man po magbukas yung Angat Dam. So pag na-reach niya po yung 101.1 meters na normal high water level, kusa po itong magre-release po ng tubig. And then sa Lamesa Dam naman po, which is located dito sa Quezon City sa Metro Manila, ang kanilang present elevation is 78.99 meters. May pagbaba pa po ito ng 0.7 meters. And then 1.16 meters away from normal high water level elevation. So based sa aming analysis, hindi naman po, unlikely po na ma-reach po ng Lamesa sa ngayon yung kanyang normal high water level na elevation. Punta naman po tayo sa bandang norte dito sa ating cascading dams, sa Ambuclao, Binga, and San Roque. Sa Ambuclao, which is located sa Bocod, Benguet, presently sitting at a water level of 749.56 meters. Nakabukas po ang gate ng tatlong gate po ng Ambuclao. Meron itong outflow na 256.54 cubic meters per second. Ang tubig naman po na nanggagaling sa discharge ng Ambuclao ay pupunta po dito sa Binga, located sa Itogon, Benguet. Ang kanyang current water level is presently at 572.08 meters. May pagbaba po ito ng 2.01 meters for the past 24 hours. Currently, nakabukas ang 4 na gates ng Binga Dam. Meron itong outflow na 300.82 cubic meters per second. So, ang tubig naman po ng Binga ay sinasalo po ng San Roque Dam, which is presently sitting at 260.61 meters. May pagtaas ito ng 0.41 meters and still 19.39 meters away from the normal high water level. So, ang San Roque po kasi ang isa sa pinakamalaking dams natin dito in terms of volume sa Pilipinas. So, kailangan pa po ng at least 580 millimeters of rainfall bago nito ma-reach yung normal high water level. Ang kahalagahan po, kaya po natin minomonitor ang ating mga dams is para po bigyan ng babala yung mga downstream communities po ng dam. Halimbawa, dito sa Ambuclao, binibigyan natin ng warning yung barangay Ambuclao sa Bocod, Benguet. Dito naman po sa Binga Dam, ang binibigyan natin ng warning is yung barangay Dulupirip and Tinugdan. Magkakaroon po kasi ng additional inflow kapag po nag-release po ng tubig ang ating mga dam. So lahat po ng detalye na yan nakapaloob po sa hydrological situationer which is nilalabas po ng Pag-asa. Punta naman po tayo dito sa Pantabangan which is located at Pantabangan, Nueva Ecija, currently at 210.64 meters. May pagtaas po ito ng 0.13 meters and malayo pa po sa normal high water level elevation na 7.86 meters. So dito po based sa aming analysis, kailangan pa ng 575 millimeters of rainfall
para po ma-reach yung 218.5 na normal high water level. Kaliraya po may pagtaas po ng 0.85 meters. Ang kanyang current elevation ay 288.05. Ngayon yung Magat po is tingin na yung po yung pinaka-closely minomonitor namin. Currently is 185.57 yung water level po nito. May pagbaba po ng 0.19 meters and nagdi-discharge na po ito ng 1,009.11 cubic meters per second. So to reach yung normal high water level, kailangan lamang po ng 35 millimeters na rainfall. Ang wina-warningan po namin sa pagre-release ng Magat Dam is yung downstream communities po located sa Isabela, Ramon, San Mateo, Aurora, Cabatuan, Luna, Reyna Mercedes, Burgos, Nagilian at Gamu. Gayon din po dito sa Ifugao sa Alfonso Lista. Mag-update po kami nitong hydrological situationer. Ang magiging warning message po namin dito is to take appropriate actions na po. Gusto lang din namin i-emphasize na hindi lamang yung dam discharge yung kailangan natin bantayan. Meron tayong mga rainfall din sa ibang portion po ng upstream po. Ibang upstream location dito sa river basin. So for example, dito po sa Cagayan River Basin, nag-i-issue sila ng flood bulletin para malaman natin yung kabuuang kondisyon po ng kailugan po na yon. So kaninang alas 7 po, naglabas po sila ng flood advisory po. And then, gayon din dito sa Abra River Basin, nag-issue rin kami ng pang alas 7. Meron itong corresponding na mga lugar kung saan po natin wina-warningan po yung ating mga kababayan po. Gayon din dito sa Apaya-Obalog River Basin and then sa Pampanga River Basin po. Naka-flood advisory din po sila. Ito rin po, yung sa Agno River Basin din po. Based sa aming flash flood guidance, kung makikita nyo po, yung red po is meron pong 50 to 100% chance na magkaroon po tayo ng flash flood. Meanwhile, yung mga naka-orange po, meron tayong 20 to 40% chance na magkaroon po ng flash flood. So kung mapapansin nyo, mga probinsya sa Region 2, Region 1, ganun din po sa Cordillera Administrative Region. Meanwhile, meron din po tayong flash flood threat dito po sa Mindoro. Para naman po sa mga non-telemetered naming mga river basin o yung mga maliliit na kailugan po natin, nag-i-issue po tayo ng General Flood Advisory. So kaninang umaga, naka-flood alert po tayo sa mga regions ng Cordillera Administrative Region, Region 1, Region 2, Region 3, Region 4A, Region 4B, Region 5 at Region 6. Flood monitoring o take necessary precautionary measures po sa National Capital Region, Region 8, Region 10 at Region 11. Ayan po, nakapalo po sa aming mga social media pages and then sa Pag-asa website. Lahat po ng produkto namin related sa weather and flood. So yun lamang po, magandang umaga po. Salamat po Sir Joffre ng ating duty hydrologist from the Hydromet Division. Ang pangalawang parte po ng ating press conference ay ang Q&A session. But before that, nais po ko po munang i-acknowledge ang presence po ng ating key officials ng ating ahensya, headed by Dr. Nathaniel Servando, ang ating administrator, ang Deputy Administrator for Operations and Services, Engineer Roy Badilla, Hydrometeorology Division Chief, si Engineer Socrates Paat, at Weather Division Chief, si Engineer Juanito Galang. Nais rin po nating pasalamatan ng ating media partners na patuloy na tinutulungan tayo na maipahatid sa ating mga kababayan ang updates mula sa DOST Pag-asa. Balita matyaga matuto at magdesisyon na tama. Kabalan, dahil isang malaking balita po para sa ating lahat, itong Super Typhoon Nando, ay itutuloy ho natin yung streaming nitong ginagawang press conference upang sa ganun malaman din natin kung ano yung mga sagot dito po mga opisyal at yung iba pang paghahanda, mas maipaliwanag sa atin in layman's term, mas maging malinaw sa ating mga kababayan itong sitwasyon. At kanina, sinabi kanina dun sa forecast, inaasahan natin yung pag-ulan. Inaasahan natin yung mga sinasabing pag-ulan sa Northern Luzon, Central Luzon. Ito yung tatamaan. Very crucial yung araw na ito. Maraming volume ng ulan ang inaantay natin. Kaya naman napakahalaga po na mapaghandaan natin. If you are leaving o nakatira po, if you are leaving, staying sa mga low-lying areas,
ay mahalagang tignan na yung mga update ng inyong lokal na pamahalaan, partikular na ng barangay. No? Kung merong sinasabing kailangan lumikas, ay meron pong mga protocol na dapat sundin. So ito po, pakinggan natin ang press conference naman ng Pag-asa. Metro Manila. Hindi direkta yung epekto dito sa Metro Manila nitong super typhoon. Pero ano ho ang senaryong aasahan natin dito sa National Capital Region ngayong araw na ito na inuulan na dun sa bahagi ng Northern Central Luzon at maging sa araw ng bukas. Salamat po. Tanungan po ay sasagutin ni Sir Chris. So kung titingnan po natin yung ating rainfall forecast na ipinresent kanina, ay bagamat hindi tayo direktang apektado ng bagyong Super Typhoon Nando dito sa Metro Manila, may inaasahan tayong around 50 to 100 millimeters of rain po ngayong araw, possibly afternoon onwards. So yung mga pag-ulan na mararanasan po natin sa Metro Manila ay dulot po ito ng pinag-iba yung habagat. At bukas, posible pa rin po tayo makaranas ng mga pag-ulan dito sa Metro Manila at ilang karatig lalawigan ng Central and Southern Luzon because of the enhanced habagat. Yung amount of volume na lang ho ng tubig ulan na ibabagsak at ang magiging epekto nito dun sa mga dam sa Luzon at maging dito sa mga lugar dito sa Metro Manila dahil nga hindi na maasahan yung mga flood control projects natin dito. Well, unang-una po yung pag-ulan nga inaasahan natin dito sa Metro Manila ay hopefully hindi naman magdulot ng ganung malawang pagba kumpara sa mga previous habagat episode na talagang more than 100 millimeters of rain yung naitala natin. Dahil nga yung impluensya ng habagat is confined mostly dito lang sa western section at yung pagkilos ng bagyo natin ay magiging mabilis. To the point na nakita po natin na hanggang bukas lamang yung possible effect ng enhancement ng habagat at pagdating sa Miyerkules ay halos ilang lalawigan na lamang sa Central and Southern Luzon. Now dito sa may bandang Northern Luzon area, talagang asahan po natin na maraming pag-ulan tayong inaasahan. Kaya ilang araw na po tayong nagbibigay babala na posible itong magdulot ng mga pagbaha sa low-lying areas at sa mga lugar na malapit po sa gilid ng mga ilog dahil either continuous na pag-ulan sa kanilang lugar ay magdulot ng pagtaas ng level ng kanilang ilog or magkaroon po ng pag-agos ng tubig mula sa mga ilog sa karatig lalawigan patungo sa kanilang lugar. Dagdag pa dyan na yung mga water reservoirs po natin ay we're not ruling out the possibility na baka magbawas po ng kanilang level just in case na bumuhos nga yung matinding pag-ulan sa ilang bahagi po ng Northern Luzon area. Kaya yung payo po natin, maging alerto sa mga posibleng pagbaha sa mga low-lying areas malapit sa tabing ilog at ganoon din po yung pagguho ng lupa sa mga komunidad na malapit po sa paanan ng bundok. Salamat po Sir Chris sa pagpapaliwanag. Susunod pong tanong dito po sa ating media room. Yes po Sir Alan. Yung Northern Luzon, no, mga ilang linggo na rin na nakakaranas po ng mga pag-ulan. May mga epekto rin tayo ng mga nakalipas na bagyo, Marisol at saka pagkatapos ito, Nando. Doon ho ba sa nakalagay na heavy rainfall outlook natin dahil sa epekto nitong bagyong Nando, kaya pa ba yung kapasidad na mag-absorb ng tubig or sobrang saturated na yung Northern Luzon para sa dami ng ibabagsak na tubig ng bagyong Nando? Sir Joffren po from HN. Yes, sir. Good morning po ulit. So, dito po sa aming flash flood guidance, kino-considered po dito yung average soil moisture po. So naka-input po dito yung average soil moisture and then kung ano po yung forecast. So may kita po rito, yun nga po, kagaya ng nabanggit kanina, is mga probinsya sa Northern Luzon, kabilang po yung Region 1, Region 2, and CAR. Gayon din po dito sa Mindoro. So incorporated na po dito sa aming guidance yung mga pag-ulan po ng mga nakalipas na araw. So dito sa graphics po na pinakikita nyo ngayon,
yung tsansa na magkaroon po ng flash flood, particular dun sa Northern Luzon, ay nasa 50 hanggang 100% chance. Ganun ho kalaki yung possibility na magkaroon ho tayo ng flash flood dahil sa epekto ng bagyong Nando. Opo, tama po yun. Base sa aming flash flood guidance, 50 to 100% po. Pero na-update po ito. Every 6 hours, meron kaming updating po nitong flash flood guidance namin, which is nagre-reflect naman po doon sa iba naming produkto. So, dun ho sa mga lugar na nabanggit dyan, particular yung mga Cagayan, Ilocos area, dapat ho ba ay nailikas na yung possible na mga residente na pwedeng maapektuhan itong mga flash flood na to dahil sa dami ng ulan na ibabagsak nitong bagyong si Nando? Tama po. Lalong-lalo na po yung mga nakatira doon sa flood-prone areas po natin. So paano po natin malalaman na flood-prone area po yung location nyo? Kapag meron po kayong historical flooding, kapag malapit kayo sa mga river systems po natin, kay creeks or streams po yan, and then sa coastal areas din po. So yun po yung mga dapat po nating inuuna, priority po, na posible po silang bahain. Salamat po. May karagdagan po munang sagot from Sir Roy Badilla. Sir Alan, maraming salamat sa tanong. Kung titingnan natin, yung bagyo ay medyo nasa taas. Kaya lang titingnan natin yung circulation ng ulap, yung mga pag-uulan, napakalawak po ng sinasakop nito. So kung mapapansin natin, matagal na pong nag-warning ang Pag-asa kung saan dadaan, kung gaano karami ang ulan na dadalhin nito. So sana dapat ngayon ay nakalikas na yung mga tao na maaaring maapektuhan doon sa pagdating ng malalakas na hangin at saka malalakas na pag-uulan. Sige po, follow up po. Dun sa flash flood, yung possibility na magkaroon po tayo ng mga landslide dahil sa saturate na rin yung lupa, Sir Badilla, pwede ba yon? Possible pa yung mga ganun? Malaki po ang tsansa na magkaroon ng mga landslides dahil nga dito sa unang-una matagal na po nagkaroon ng mga pag-uulan doon. So loose na po yung ating mga kalupaan, matagal na silang basa. So ngayon, inaasahan natin na mas malakas o mas marami yung ulan na darating. So yung mga flood prone areas, mga flash flood prone areas at saka mga landslide prone areas, talaga magkakaroon po or malaki ang posibilidad na magkaroon ng mga ganitong event. Yes, ma'am. Good morning po. Just Ignacio po ng Abante. Sir, tanong ko lang po, linawin ko lang po ulit itong paglabas ng bagyong Super Typhoon Nando. Tomorrow po ito, mga what time po? And also, sir, may inaasahan pa po tayong papasok na low pressure area. Kailan po ito papasok? So, kung titingnan po natin yung ating forecast track, inaasahan po natin na posible na bago pa bukas ng madaling araw ay totally lalabas na ng northwestern boundary ng ating PAR itong super typhoon na si Nando. So possible po yun. Bukas ng madaling araw. 5 a.m. actually, nasa labas na po ito ng ating air responsibility. Ngayon, kung babalikan po natin dito, meron nga tayong binabantayang kaulapan. Hindi lamang itong dulot ng habagat, kundi itong low pressure area. At inaasahan po natin na posibleng bukas pumasok po ito ng ating air responsibility. At during its duration, we're not ruling out the possibility din po na posible rin po siyang maging bagyo and to affect certain parts of the country. Ang initial assessment po natin ay pagkatapos dito, pag totally nakalabas na po itong super typhoon na si Nando, ito naman pong kasunod na sama ng panahon ay posibleng maka-apekto sa ilang bahagi po ng Southern and Central Luzon. So, subject for monitoring din po natin ito. Kung magkakaroon ng development, intensification at maging isang ganap na bagyo, ay mag-i-issue po ang Pag-asa ng appropriate forecast product para mabigyang abiso din po. Hindi lamang yung mga kababayan natin na posibleng maapektuhan, kundi maging yung mga partner po nating government agencies in disaster preparedness and mitigation. Sir, since you mentioned po na posible po siyang maging bagyo pag pumasok siya sa Philippine Area of Responsibility, I'm not sure if it's too early to ask, ano po kaya yung magiging pangalan niya? Ang nakasunod pong nating name ay Opong. Opong po. So, after Super Typhoon Nando, pagpasok nitong low pressure at maging ganap na bagyo, bibigyan po natin ng local name na Opong. Maraming salamat po. Salamat po, Sir Chris. Susunod po na katanungan mula dito sa media room.
Kung wala na po, pupuntahan po natin yung mga questions naman mula sa Zoom. Unang tanong po mula kay... Sige po, pupuntahan ko lang po yung Zoom natin. No? Mula kay Miss Maria Catherine Cruz. Bakit po ang Central Luzon ang nakalagay areas not under wind signal? Siguro clarification lang po, Sir Chris. So kung babalikan po natin, magandang katanungan po yan para maging malinaw. No? So kung babalikan po natin, may mga lugar po tayo sa Central Luzon na sa kasalukuyan ay merong wind signal. So for example, tingnan po natin ito. No? Itong lugar na may signal number 2 or number 1 pala, kung makikita natin, ilang lalawigan dito, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, ayan. Meron pong mga wind signal, no? Now, yung sa atin naman na severe wind, because of the enhanced habagat, binabanggit po natin, currently, kung mapapansin nyo po dito sa may signal number 1, wala ang Bataan. Kaya po binanggit natin kanina, yung mga lugar naman, maapektuhan ng paminsan-minsang pagbugso ng hangin, because of the enhanced habagat, will be some areas in Central Zone na currently walang wind signal. So ito po mga lugar na may wind signal, iyan, direktang apektado ng super typhoon na si Nando. Ngayon, kung titingnan po natin yung succeeding slides, ito po, itong severe winds due to enhanced southwest monsoon naman yung pinakikita nito. Kaya binanggit natin dito, yan, Central Zone, ibig sabihin, yung sa Central Zone, yung mga lugar po na walang wind signal, which is the province of Bataan po. Para po malinaw. Salamat po, Sir Chris. So, meron po bang nakataas ang kamay doon sa ating Zoom? Wala pa po. Kung wala pa, kumuha po tayo ng isang katanungan mula sa ating social media. Yung LPA po ba sa Mindanao, posible po bang maging bagyo this week or in the coming days? Sir Chris, or... Yes, sa ngayon po, naka-medium chance ng development ito. Pag sinabi nating medium chance, possibly beyond the next 24 hours. So yung assessment natin ngayong umaga, so the 24-hour period will be tomorrow. Tomorrow morning onwards, we're looking at the possibility na posible itong maging isang ganap na bagyo or say tropical depression, yung entry level ng bagyo. That is why subject for monitoring din po ito. At nakapalob din po yung senaryo sa ating tropical cyclone threat potential na available din po sa ating official website. At yun nga yung initially nagpapakita ng initial assessment based from the available weather data na ang posibleng lugar ng mga apekto nitong kasunod na sama ng panahon ay ilang bahagi po ng Southern and Central Zone. Pwede pang mabago yung sitwasyon. That is why lahat po ina-advise natin na mag-monitor not only about our updates with Super Typhoon Nando, but updates about this potential tropical cyclone in the next 2 to 3 days. Salamat po, Sir Chris. Any other questions po sa Zoom? Wala pa po, so balikan po natin ang ating social media. Meron pong katanungan dito about sa paglilinaw po no, kung kailan posibleng lumabas ng PAR ang bagyong Nando. So ito nga po, pinakikita natin sa ating forecast track na bukas ng around say 5 a.m., totally nasa labas na ito ng ating Philippine Air Responsibility Northwestern Boundary. So bukas ng madaling araw, around 3 to maybe 4 a.m. ay inaasahan natin tuloy na itong lalabas ng PAR. However, mapapansin natin na kahit nasa labas na ito ng PAR, medyo malapit pa rin yung northwestern boundary sa kalupaan ng ating bansa. So possible na may mga lugar pa rin direktang maapektuhan. Bukas ng umaga, madaling araw hanggang umaga, kahit nasa labas na ito ng northwestern boundary ng ating area of responsibility. Kaya pinapayaw po natin, lalo na po yung mga kababayan natin sa Northern Luzon na continuous monitoring po with regards to 3-hourly update ng Pag-asa about Super Typhoon Nando. Salamat po, Sir Chris. Meron pa po bang katanungan mula sa ating media room? Kung wala na po sa Zoom, babalikan po natin. Wala na po. Sa social media, sa tingin ko po ay na-cover na lahat. At nasagot na rin naman ang lahat ng mga katanungan. No? So kung may mga questions po na hindi nabasa sa ating live stream, susubukan po ng ating social media team na ma-address ang inyong mga katanungan through the comment section. No? Perhaps later after the press conference. Para po sa iba pang karagdagang impormasyon at detalye,
maaari nyo pong bisitahin ang aming website, www.pagasa.dost.gov.ph. Magtungo rin po sa aming official social media platform sa Facebook, sa X at sa ating YouTube channel, DOST Pag-asa Weather Report. With that, we pass it on to our Deputy Administrator for Operations and Services, Engineer Roy Badilla, para pag-isara ang ating press conference ngayong araw. Thank you at magandang umaga po sa ating lahat. Ayon sa nakita natin kanina sa mga technical presentations na ginawa ng ating mga technical personnel, nakita po natin yung kasalukuyang location ni Super Bagyong Nando at ang forecasted track at ang lakas ng hangin, ang lakas ng ulan na maaaring idulot nito na maaaring magdulot ng pinsala sa buhay at sa mga kabuhayan natin. So pinapayuhan po natin ang ating mga kababayan na kung maaari ay sumunod sa lahat ng mga instructions na nanggagaling sa NDRRMC, sa local chief executives at saka sa mga local na DRRMCs. Ito'y para maibsan po or kung anuman maiwasan natin ang anumang sakuna na maaaring idulot nitong si Super Bagyong Nando. Nakita po natin medyo may kalakasan po yung hangin, may kalakasan po yung mga pag-uulan. Sa pangwakas, nagpapasalamat po ang DOST Pag-asa sa media na nandito po ngayon at saka sa mga nasa online. Kayo po ang partners namin, kayo po ang inaasahan namin na magpapalaganap ng aming mga warnings, mga informations kasi kayo naman po ang may mga may mga tinatawag natin, may mga connections. Maraming salamat po sa inyong lahat. Manatili po tayong handa at nakaantabay sa lahat ng updates ng mga warnings and informations na nagagaling sa DOST Pag-asa. Dito lang po kayo sa DOST Pag-asa website kumuha ng mga informasyon na inyo pong ipapalaganap para maiwasan po natin yung mga fake news. Maraming salamat po. 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalitang makialang magtuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Kabalan, atin hong narinig itong press briefing ng Pag-asa kaugnay ho ni Super Typhoon Nando at kabilang ho dun sa mga key points, no, just to summarize, lalong-lalo na ho dito sa atin sa Central Luzon. Itong araw na ito, inaasahan natin ang maraming buhos ng ulan. Sabi kanina doon sa forecast, today is very crucial. Kaya ho doon sa mga kababayan nating naninirahan sa mga low-lying areas, ibig sabihin yung mga mabababang lugar na madalas bahain, coastal areas, at yung mga lugar malapit ho sa mga pampang ng ilog. Ayan, at mga sapa, asahan ho ninyo, bantayan ninyo yung makinig din tayo, tumutok tayo doon sa mga anunsyo ng ating lokal na pamahalaan, ng ating barangay kaugnay nito hong sitwasyon ng bagyo. And of course, kung mayroong mga announcement na kung kailangang lumikas, ay dapat hong sundin ayon ho yan sa DOST Pag-asa upang sa gayon ay hindi ho tayo makaranas ng mga trahedya. Lalo yung mga naninirahan din ho sa mga malapit sa mga bundok dahil kung ilang araw na raw itong tuloy-tuloy na pag-uulan, abay syempre asahan na lumalambot din yung lupa at merong mataas na posibilidad na magkaroon ng landslide. Kaya naman para ho sa mga kababayan naman na naninirahan sa mga dalisdis ng bundok, yan mga kabalan, napaka-importante rin hong maging alerto at alisto tayo upang sa gayon hindi ho tayo mapinsala ng todo nito hong Super Typhoon Nando. Bukas meron pa rin mga inaasahang pag-uulan pero bahagyang hihina na ayon ho yan sa DOST Pag-asa. Anyway, tuloy-tuloy ho ang pag-update ng Pag-asa at asahan ninyo dito po sa ating page, CLTV 36 News, ay patuloy din tayong magbabahagi naman ng news update kaugnay nito pong galaw ng bagyong si Super Typhoon Nando.
At yun pong ating mga weather advisory. Maglalabas din tayo ng mga thunderstorm advisory, heavy rainfall warning. Kaya naman i-like, i-share, i-follow itong page ng CLTV 36 News para ho sa mga balitang tungkol sa Central Luzon, mga balitang tungkol po sa inyo. Balitang makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Mukhang magpapaalam na tayo sa telebisyon pero tuloy-tuloy muna ho tayo dito sa ating streaming dito sa ating Facebook page. Gayon na rin sa ating YouTube channel. Live ho itong nakastream din sa ating YouTube channel. Ito, balita naman tayo tungkol sa mga bayarin. Oo. Bayarin ho sa kuryente mga kabalen. Nagtaas ho ng singil yung SFELAPCO habang bumaba naman yung rate ng PELCO 1, 2, and 3 para ho sa buwan ng Setyembre. Pagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll stream. Naglabas ho ng kanilang power rate advisories ang mga electric co-op sa Pampanga. Dito pong para po sa buwan ng Setyembre. Sa SFELAPCO po, yung San Fernando Electric Light and Power Company, tumaas po ang singil sa 10 o naging 10 pesos 97 centavos mula po sa dating 10 pesos 75 centavos per kilowatt hour noong Agosto yan. Para ito sa mga typical household na mayroong 240 kilowatt per hour monthly consumption. Samantala bumaba naman ho yung rate ng PELCO 1 sa 8 pesos 25 centavos per kilowatt hour. Kumpara ho yan sa dating 9 pesos 05 centavos noong nakaraang buwan. Para din yan sa mga consumer na mayroong konsumo na 200 kilowatt hour kada buwan. Bawas singil naman po ang ipinatupad ng PELCO 2 ngayong Setyembre. Nasa 10 pesos per kilowatt hour ang rate nila mula sa dating 10 pesos 40 centavos. So bumaba ng ilang sentimo yan noong Agosto. Ang natura pong adjustment ay para naman sa mga kabahayang merong 100 kilowatt hour na buwanang konsumo. And halos hindi naman po nagbago ang rate ng PELCO 3 na nasa 10 pesos 87 centavos ngayong Setyembre kumpara po sa dating 10 pesos 88 centavos dito pong Agosto. Yan ho mga kabalen ang latest kaugnay naman ng presyo ng kuryente sa iba't ibang bahagi po ng lalawigan ng Pampanga. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, design ito na itong makibalitang makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Sa ibang balita ho, napuno ng pagkilos ng iba't ibang grupo ang syudad po ng Angeles kasabay ho ng paggunita sa ika-53 anibersaryo ng deklarasyon o proklamasyon ho ng batas militar ng dating pangulo at diktator na si Ferdinand Marcos Sr. And isang marcha ho ang ginawa nitong iba't ibang grupo sa pangunguna ng kilusan kontra Kurakot mula ho dyan sa may Nepo Quad, Angeles City, pangupunta naman sa may Heritage District. Bitbit ho ang panawagan na wakasan na ang korupsyon at ikulong ang mga nagpasasa dyan ho sa kaban ng ating bayan. At ito hong protesta dyan sa may Heritage District na pinangungunahan nga ng kilusan kontra korupsyon ay makikita natin nandyan yung iba't ibang mga organisasyon, mga fraternities, mga individual, at mga na nakiisa ho. Papakita natin yung kanilang mga call. Ayan, kabilang sa kanilang panawagan, panagutin ang mga kurakot, ikulong ang mga kurakot. Nariyan ho yung mga fraternities, sororities na nakiisa. Ayan.
para ho dito sa panawagan na eto talaga naman mga kabalen, sabi nga nila pag yung corruption walang kinikilalang kulay yan. Napakahalaga kaya nagsama-sama ito hong mga individual at ang kanila hong nais ang sinasabi korupsyon nga ay kanser ng lipunan. Kung walang korupsyon hindi babahain at hindi maghihirap ang sambayanang Pilipino. Ito yung kanilang mga naging panawagan. Isang kilos protesta rin ang isinagawa naman. Kasabay din nito bumaklaso yung kabilang grupo naman. Ito hong pinangungunahan ng bagong alyansang makabayan o bayan gitnang Luzon kung saan sa may Plaza Miranda naman ang kanilang idinaos na kilos protesta mga kabalen at nagsunog pa ng isang effigy. Ito mga kabalen, nagsunog pa ng effigy upang ipakita yung simbolikong galit ho nila dito ho sa korupsyon na siya umanong nagpapalubog sa ating bansa hindi lamang sa baha kundi maging sa kahirapan. Kabalen, yan ho ang mga latest update kaugnay nitong protesta at ako'y magpapaalam muna, maya-maya babalik ho tayo para sa mas marami pang balita. Tumutok lamang ho sa CLTV 36 news page para updated tayo sa mga kaganapan. Ngayon hong araw ng Lunes, kabilang ho sa mga pinakabinabantayan natin itong magiging galaw ng bagyong Nando. Muli, Justin Dizon po, maraming salamat sa pagtutok dito po sa CLTV 36 News Stream. Kita-kits uli mamaya mga kabalen para ho sa mga bagong balita. Kasama si Justin Dizon, ito makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama.